Ayun, may nakuha kami dito sa ospital na mismo. Ilang piraso to? 7 piraso. 7 piraso yung nabili ng 1,000 dextrose. Hirap kasi hanapin dito, pero sabi sa amin talaga doon sa ano, sabi dyan sa Mercury, pag wala raw mahanap talaga, pwede naman kami bumili dyan sa ano, mga ospital. Ayan po mga kaparang Jason, good morning, good morning. Yan. At yun, araw ng Lunes, buong akala ko nung nakaraan makakapasok ako, kaso nakita ko talagang tambak na yung labahan, kaya di muna ako pumasok. Kasi nagsabi na ako kanila Kuya Puloy, napapasok na akong Lunes. Ito, naglalaba. Maaga akong nagsimula. Yan si Ami, siya naman taga-hangir. Yung iba nga nakasampay na doon. Tapos mamaya pag kain ng anak namin, maghahanap kami ng gamot. Ayun, may nakahangir na doon, mga nakasampay na. Sigurado Bukas? Surabulan bukas. Yung washing namin lumana. Pero ano, iba yan. Yung dryer di muna namin gagamitin kasi may malakas naman yung init. Ano lang yun, kumbaga pag maulan lang yung gagamitin para tipid naman kuryente. Ganda ng panahon, bilog na bilog ang araw. Nagbabanlaw na, kanina pa ako naglaba. Habang naliligo yung anak ko, binasa ko na yung labahan, iminarinate ko na. Ay nako, daming labahan. Naipag ko simula nung ano, pagdating natin. Ay, simula piyesta. Simula piyesta, tapos pagka piyesta, may pamaynila tayo, tapos Nilaban na nila. si mama naglaba. Ganun. Siya naghahangir. Banlaw muna. Macho Labandero. Kakatapos ko lang maglaba at biglang inanon si Bianon na pumunta raw ng bato yung mga senior. Kaya kung may payout ata. Problema din nito, kung biglang umulan, walang mag-ano nung sinampay namin. Kasama si Ami, yan palabas sila. Yung time check natin 12:24. Ay, punta kami ng bato araw ng Lunes. Grabe init.
ni Ami. Punta kami ng Eriga. Punta kami ng ano na lang. Try namin sa ospital. Kasi, di ba yung sinabi din talaga, try na sa ospital kung pwedeng pagbentahan tayo. Ayun, try namin dito sa ospital kung mayroon yung gamot ni Ami. Wala kaming mahanap. Tancholing Hospital. Bali naka-pay out na si Bianan dun sa ano, dun sa bato. Senior. 3,000 ata yun. Pay out sa senior. Tapos dumiretso na rin kami na bumili ng gamot. Wala nang gagamitin sa amin bukas. Sa mamayang gabi. Sa loob. Ayun, may nakuha kami dito sa ospital na mismo. Ilang piraso to? 7 piraso. 7 piraso yung nabili ng 1,000 dextrose. Hirap kasi hanapin dito, pero sabi sa amin talaga dun sa ano, sabi dyan sa Mercury, pag wala raw mahanap talaga, pwede naman kami bumili dyan sa ano, mga ospital. Itong piraso 1,000. Ano sabi? Pwede pa man kumakanta. Pwede pang bumili ulit. At yun, medyo Mahilig talaga. mahirap ba? Mga anak-anak sa gabi dati. Nana ka mabakan, di ba? Nana. Pabalik na kami. At dito na kami sa Nabua. Yan. Ay, wala akong makasalubot. Wala akong makasayaro. Grabing init. At pag uwi ko dun sa bahay, maligo lang ako. Pupuntahan ko si Gapuloy para ipa-check up. Ay! This is Nabua. Atin. Kaya pala natagalan na lang yun ng pearl.
po at dito na kami sa bahay. Time check natin 3:04. At yun nga, punta kami ng Bato kasi nagbiglaan na may piyot pa lang yung mga senior. Naglalaba kami ni Ami. Nakatapos mo ba lahat ng sampay? Oo. Minadali namin yung laban kasi pinuntan dito na may payout daw. Sayang naman kasi magkano yung nakuha? Paligid. For Dito. ano yun? For 6 months yun. 3,000 Baga, sa loob ng 6 na buwan. 500 Oo. naman. 500 yung isang buwan. Tapos, kasi sabi ko kay Ami talaga, pagkatapos natin maglaba, ma'am, kukuha rin kami ng ng damot, bibili. Kasi dun sa sa main hospital, ubos na raw yung stock kaya bumili na kami. Mas dumiretso na kaming Erica. Doon kami nakabili sa Tancholing sa ospital. Kasi sa Mercury saka sa Watsons wala. Ubos yung stocks. Ito nakabili na kami. 2, 4, 6, 7. 7 piraso, 1,000. Itong araw din. 7 araw din gagamitin ni Ami. Yan. At may pupuntahan ako ngayon. Ulit babalik ako dun sa Bato. Yan. Kasi may pinapupuntahan sa akin doon yung sponsor. Abangan nyo na lang po yung vlog ko na kung ano yung dun sa Bato. Punta ako ng Barracks. Ayan po, hanggang dito ng vlog na to at maraming salamat. Yun. Thank you po sa lahat na nanonood sa vlog ko. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po sa suporta nyo. Ayun. Bye-bye. Grabe init sa labas.